Pero, Asa na lang? PDC diretso? ha? PDC na. PDC? Di mo. Magkuha ang tag-soning sa ganito. Di, kaya ag sa barangay mo? Ha? Ang barangay? Sa yuta man? Sa Isang... sabi din. Hoy, running and development. Di, kanang kung sa ijong kayo, Sa Si- mga tanan nga ito sa sisor, ang mga tanan asa makakuha ang zoning certificate niya. Ano ang PDC daw? yung PDC. Ano? Sir, ano ba yun? Galay pang kana. So, that, lingkon sila ako sir. Ikaw ay natunda. Naibigan. Bigat. Ang bayan ko.